7A 基本都唔俾您俾。Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Is there that love?
Low. Oraya pong opisyalis, mutala po kayong babo, bakit tayong busy, kahit nakatamo po, bakit talaya po nga. Sabi, pasensya na ko po, nakal po salamat.
at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay nito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sunugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay isa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong maibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Kapayapan po. Talakad tama na lang ito. Kagalang-galang ay hobang kaya kaming igpa. Pasibay po ngening pinandit. Makanyan mila pong papabut. Dingke ngalang kapupusan, akapasalamatan keka. Pablasang ginoring balang katao ke kami, ing makanyan mo kepa pong peparam karingkekeng biyayam pong sikanan. Ginola ke pong balong ablas, kareting dapat mong mangayap ke kami. Nunaying suywan dakat purian king kekang pange espiritu ampon king katutuan. Ginongening kaurasan na iti ing makanyan ke pong pasibayong mamarap king kekang banalayarapan. Igpanong ikit mula po ang pong abatsawan ke kami. Ding kakulangan ginoing manyawad ke pong patawad ke ka. Sangening kaurasan na iti ing ganap mi pong ayam po ning kekang banal akayupayan. Kapamilatan na igpaning kekang pamamahala king kekeng mabilog akatawan ng gana king kekeng kaisipan. Igpangening oras sa iti ing makanyan mepong buklatan ning kekang banalapas bulan. Bangginongening pinandit aring kekang Arkangheles king banwa. Makanyan la namang pong makipagtipunan ke kami king banalatipunan na iti. Itulot mo ginong Diyos kapamilathana ning kekang pangako.
anong nuitang kekang espiritong pengako ke kami, bang malyaring taryana kami ginong Diyos, karing mangayap dapat, at makanyan mo keng pagkalubanan, karing kekang banalayamano, bang malyaring ilaring miti mo, karing kekeng balang puso Gino. Sangening oras ay ti Ginong Diyos, ing makanyan niya sargung manatili, ing kapayapan karing kekeng balang kasarilinan. Bang ing kekang banal, apa makipagugnayan ke kami, Ginoing makanyan lang miganap alang kakulangan. O igpang banal nganing pinandit ay ti, anong no manyawad keke ka, ang gana igpare tingkek ang talete na ningkek ang upaya o ningkek ang kalam. Ganap mula sargong linisan mo naman ding karelang balang puso. Bang ganap dang ay be ing mabilog dang katungkulan keka. Bang Ginong Diyos, dating pasabi, ampong kabyasnan, amenibatan king kekang kayupayan. Ing mirasla pong alang kakulangan ke kami ngening pinandit. Igpa tulutan mo sargo, ngening kaurasan ay ting kekang banalapat nubem pong saup ke kaming anak mo. Diyos ko ya sargong manatili ke keng anak mo. Ginong Diyos, ngening pinandit ay ti, ikasargoing malyaring makiagum karing balang kekeng sarili Ginong Diyos, at makanyan ming ayam po ning kekang kapayapan, ing kekang banalakhalam ang pong upaya igpa. Ngening kaurasan ay tig pang banal, ore ni po ding makuya da samu mi kekang ngening pinandit, minongan po sa laysayan ding lalamandaring kekeng puso, pablasang ginoreti kakilala mo. Dakal pong salamat keka, ing matnube kasargo ke kami, ang gakaring aldo bukas, iya nasa po salamat. Maya payabak.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao, ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad.
King kapamilatana, ning lugod na ning Diyos. Pepakit na at binyena, ing pekadakilang regalo na ketis sulit. Binyene ing bugtong ng anak, bang ing ninumang maniwala, iti mirinan niyang biye alanganggan. Tinubod ne ing bugtong ng anak, banting upayang, at busana ing sablang kasalanan, ning yato at ibiyena, ing biye kaligtasan, king kapamilatana. Ing lugod, ampon upaya na nitang metong wa Diyos, ke kayuyang tanggapan, ampon pagimbutan, kingabak haiti. Maya pa oras, sabla-sablang disan, ampon dinatang king lunduyan na iti. Aldo yang sabat yung, peka maulagang aldo abinye na ke kayo. Kapamilatan na ning lugod na ning Diyos ke kayo. Binos nine ing kayarian banwa. Bang imbalang metong amaniwala, sinalpantaya, at tutuki kingkayang kaburian. Iti mirinan niyang biye alanganggan. Tulutan na sanitang mayupayang ginong. Tunene sanang ibalabal, ing wagas ng kalam. Kareting ati yung tuneng makasadyang tanggap, kareting banal ng kausukan. Pablasang king pangatsuyong, bale ay eskwelahan, akakong tipahan, kabalwan nyo, nung tuneneng tinggap na ning balang metong, deting banal na nga mano ning Diyos, matulid mo, ing tuneneng mibayit karing balang puso yung, ing ginuta mong Jesucristo. Pablasang ing misyon na ning ginuta mong Jesucristo ket isulip, ya iting ing balang metong ing papagbanalan na. Pablasang ing Diyos, iti banalya. King pangabait na, ket isulip, pepakilala na, ing tunay lugod. King pangatsuna, binyene bukod ning Ginoo, ing kayang bugtong ngayanak. Bang ing ninuman maniwala, iti enemate, nune mirinan niyang
biye alanganggan. Iti ing sasabyanan ning banal a kasulatan. Tinubod ne ing bugtong ng anak. Banting upayang ibyena. Ing lagyong kaligtasan. Inatbos na ing sablang kasalanan kapamilataning dayana. Matulid mo kingi kayong gawan yung at mikarake kayong karing sablang delana na nitang Ginoo. Uling nung tunene, sanang mi bait, kareng balang puso yun. Manatili ingamano ning Ginoo. Tanda, ingati yung sala. Ami paslag na, karing balang puso yu. Uling king pangabait na nitang Ginoo, tamong Yesu Kristo. Ing metong atalang masinag, iya iting meging simbolo. Tanda, ning kayang pangabait. Makanyan mo naman, ingati yung mga baldugan, karingke kayong balang kasarilinan. Nung tunayang tinggap yu karing balang puso yu, manatiling makasindi, ingati yung sala. Tandaanin ke kayong pangalinis, pangayawos, king lagyo ning Ginoo. King uli na niti, ding sablang nga mano, paulit-ulit miyabiela ke kayo. Ing Ginoo walang tuknang ipakilala na, ing lang hanggang lugod na ke kayo. Inayin ne ing biyena ning Ginoo tamong Yesu Kristo, king ulidaring sablang tao. Matulid mo, ampon karampatan, ing iyayin niya mo naman, ing ke kayong biye, karing ke kayong kapatad. Uli nga na ning ke kayong lema doktrina, ning kasalpantayanan niyo. Lugod at kabyasnan, papunta kin Diyos. Ing alang dapat amayap, iti alayang kaligtasan. Dapat, nung akit nening, metong yung kapatad, amakipiban dyan, amangailangan saw, itang metong yung kapatad. Dapat, naagawan asopan. Makanano ng sabyan, ing Diyos at Chukeya. Kinguli na niti, pakatanda na nyo. Musa na bukod ing luluguran niye, ing amano o ing salita. Nune paman patutuan yung, ipakit yung, ing lugod ayatsu karing balang puso yu. Kapamilatan daret ang mayap adapat ayating kabyasnan.
Nung tuneneping mi bayit karing balang puso yu, i Kristo Jesus. Aldo, ing maging Pasko ke kayo. Aldo, ing balang gagalawan yu, tunay ng mayap ampong makapatula kitang harapan na ning Ginoo. Nga na, magpakabanal kayo. Ulingin Diyos, banalya. Magpakasakdal kayo. Ulingin Diyos, sakdalya. Nung tuneneng tinggap yu karimbalang puso yu at pepaluban ye. Menok na nga niya at menatiliya karimbalang dapat yu. Igit pa ket ang gewanan itang Diyos, malyari yung magawa. Ing Diyos, mapagpatawad ya. Ing Diyos, malugod ya. Mapagkumbabaya, mapagparayaya, maganakaya, at mapanyaw piya. Pakamalan nyo sana, ingbye ami param ke kayo. Di na nyong ulaga, ing balang aldo, adadalan king biyayong. Mayakit at patutuan nyo sana, emu karing nga manong, nune kareting dapat ayating kabiasnan. King uli na niti, ing sabla miyaduang ke kayo. Deti karagdagan lamang kabiasnan, amalyari yung isimpan king ke kayong balang dapukanan. Dapat maging kontento kayo, kingati yung panahon, amakayatyo. Pablasang, mamunag ingati yung dalumdum, at mayakit pasibayong, ingati yung mesabing albog. Makanyan mo naman, ing kapanandaman, lalo na, king mesabing balat, miyaliwang klaseng sakit, ingati yung mabadyo. Sana metong man ke kayo, inge kayo miyabuban. At nung datang man, iti mayan niyang datang ke kayo. Kinguli na niti, parati nang ipanabilin nitang Diyos, ing mikakalugod kayo. Mikakaulan, misasan metong, ketang ikasulong na ning balang metong. Kinguli na niti, eke bukod ing oras. Sana ketang dita kayamanong, ating matibe adapat ang mababatyo ke kayo. Mabanglo, katanggap-tanggap, makapatula, king kayang harapan. Pablasang ing Diyos, binyene ke kayo, ing peka maragul at peka dakilang regalo na ketiking yato. Binyene bukod, ing kayang bugtong ay anak. Banting upayang ing ninuman maniwala. Iti eya mate, nune, mirinan niyang biye alanganggan. Sana ikongan, ing mayakit kayong, kingatingang kaligtasan, ampon biye alangangga. Pasibayo,
e tutok ng ing manalangin ang pong nobena yun. Maging mapagsiyasat kayong, mapanalastas kayong. Bantayan nyo at sikapan nyo, karing balang dapat yung iti atingang kabiasnan ampon lugod. Lamayan yung ing balang dapat yung. Mapagsadya sana ing balang metong kaya kayo. King lugod ampong saup na nitang Diyos at ing patnubena ning Espirito'y Santo. Kingsog long saglong da adinga ral ke kayo ngati mula sa busal ding pusuyo banking aldo bukas lalo kong mabatiyo harapa naning Diyos ing maging dapat ko muli titing kolam kayo daduang ko sa blakong deson sa sambang atiyo pakikuanan Iso ngening mamayin ko harapan naning Diyos balen kolonto ko nga nanitang temong miya pagke kayo nga itang ayin dapat gawan niyo harapan naning Diyos magsiyasat kayo
man walang tao. Nung mamayin kayo, nga nanitang libro, harapan aning Diyas, o pakikuanan niya, itang sablang bogeng, maya nagawa niya, king lupay ang tawa, mikakuno ko. Wapin kaniyang boge, king pamogaraliyo, nung ting ikasundo, king lupa yung tawa, kanita yung ayin, pamot lakwan yu, bang makikasundo, king lupa yung tao, kanita balen ko, balikan mo ya, itangke kangayin, ginuking arap na, kanito mayokit, ke komatangalya, itiyot matanggap, ginuking lagyono, nga naniting ama, nung kekomidalo, magpakabiyas ako, sablang tolasamba, kanitayong sablang bagayayatiuya, o kapag subukan at maging mayanyo, nung dating ko biyasnan, o at yun nakiko, lalo yung siyasatan, ding sablong dapat iyo, ban kanita balen, mayakit ke kayo, tinong kayigitan, ding sablang dapat iyo, kasalpon tayonan, metikdo kayo, pakikwanan yupin, o manuwalang tawa, king pamaniya patiyo, king burining ginu, alasang magkulang,
man ke kayo wading sablang boge ke kome dadalo wadating paralan ning Diyos yu babiena sanay kong sabla aduan kong mumuna metong mo saing takbang genuking lagyono dagulyeng lugut kareng sareleyo dagulyeng dapat kareting amano epapay ka mali ing manwalang tao kareting kabias nun miyapag ke kayo wapin wasimayan yulang tunggal king pamagaraliw o sabla kong disan king balong penondit makasadya bilang ding ke kong sarili king bakong matangal balen king ulido dit yung ka pamintuan wapin kukuyad lang ke kong kasakitan ikong sabla agkatanda kongan kanyang pamaminto eko pintutok nang iking at iyong banal karin king kayariyon ponyad ako king Diyos eyo ka kalingwan bang eyo tangalan karing paniman itang sablang agle king yato daratang aniyay nga duwan mi king pakiramdam yu miyabe tamu kaniyang pamaminto baning sablang boge sigla kaniyang yato iti maging mayan kareng balang biyo ngening mulit pasibayo
Daratang iyo, ing aldo, ayaw sa niyong kapaskuan. Pag-imputan niyo sana karing sarili yu o sa blakong bisan. Ing emo sana ing misa niyang aldo ing Pasko ke kayo. Nune bagkos pa naman iting sablang aldo maging Pasko ya karing balang metong ke kayo. Wo ing sablang bage pagkalubno ning Diyos karing balang metong ke kayo. Makatuliran mo ing tao ing makanyanong gawan ding makapatula arapana ning maestro. Wo dakal ing atiyo amaliyaring gawa na ning tao. Iko sanang sabla adwan ku ke kayo. Miyabe-yabe kong alang kayang ganan king lagyonan ning kasalpantayanan king ba kayong manuparan. Ngano, ding sablang bage ake kayong daramdaman king bang malyaring ke kayo lang tukdan. King bane-bane, amalyaring gawa na ning tao, baning sablang bage maging mayangan king ke kayong panggalo. Kapamilatano, ing upaya na ning Diyos king alang patugot babiyeno karing balang metong ke kayo. Gawan nyo sa king makatuliran at king metmong karampatan ing pamanya patiyo king lagyo na ning ke kayong kasalpantayanan. At ing metong alugod karing ulit-ulit makanyan ming pakisabi karing balang metong ke kayo. Andat datang kami ya ing malyaring idadwang me karing kong pakiramdam. O sablang tala pag-aral, di na niyong katawan inganggang ke kayong daramdaman karing bane-bane, ban malyaring mika ating katuliran, ing pamanggaloyo king lagyoning kasalpamiyanan. Deti ilo ring may laring ay biye kong alama king ke kayong katipunan. At ing kanakong lugod iyo ing pagkalubko ke kayo. Ban malyaring ikayo makanyan kayo namang mikakalugod. Ing salamat ibabiyekengan ke kayo. Eko sana malyaring manamdaman pagal ampong tikal king kapamintuan. Nune, bitbitaniye ing metmong kapibabatan karing balang sariliyo. Maniyawad ko king Diyos at iyo di na kayo. King ulin ning ke kayong kapamintuan. Iti nga na at miyabiye alang kulang karing kekong kandungan. Ila reti ring maliyaring ay suyo ko at ayabiye king ke kayong banal at ipunan king penanditayti. King ulino, ning ke kayong pamagkapilit king banting upayang gawan yulo ding burina ning Ginoo. Wapin panuanan ko, ding ke kayong pamirapat dapat. King ulino, ning lugod na ning Diyos, king anggaman ngeni, at iyo karing balang metong ke kayo. Ilareti, ring demot asuyo ko karing balang metong ke kayo. Adios ing bendesyon ke ko,
kapayapaan, manatili ko sa ating katapatan. King buri na ning Diyos, miyabe kongon, Santa Veronica,
Hingi kami man, may pangalaon yun. Ikigang melakwan, ang inisan yun. Manalangin kingan, yang pilit na badyan. Ikaw sabla-sabla, menabong kayo. Dinatang ning oras sa dotang kanayan. Ikayo di kami batang pagselebran. Ikay sa minina, daralan yun naman. Itingan mayakit, tularin tindakan. Sana'y mapupos, di pa mangyapot yun. Kitang hanggang mayak, ikikong panggalong. Akong ikabyos na, inugot yung atyong. Tutulay ang balen, aning ebanghelyo. Dakal kong salamat, o Maestro Malang. Ikalinayan mi, ating ingatan. Habang mabibiela, aplasan ang dongan. Maya pade-pada, emo kakawangan. Maya pade-pada, emo kakawangan. Hello. Ang papuri at pasasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Ang una pong ipinaabot ko ngayong umaga pong ito, mga minamahal na magulang at kapatid sa pananampalataya, magandang umaga po sa ating lahat. Bago po ipagpatuloy ang isang tema na ating pag-aaralan, wine-welcome ko po muna si Brother Ben. Sa pagkakataong ito ay nakadalo po siya. Palakpakan po natin at nakadalo ang ating kapatid. Sa umaga pong ito, napakadakila po ng ating araw sapagkat isang napakagandang pag-aaral ang maaari nating pag-aralan ngayon sa eskwelahan ng buhay. Ano po? Na kung saan ang ating tema, ang pinakadakilang handog. Ano po? Kung babasain po natin ang referensya sa San Juan Kapitulo 3, versikulo 16, ganito po ang nasasad, kung kaya't po napakadakila ng handog na ito sa atin ng ating Panginoon. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya nga po napakadakila ng hain ng ating Panginoon para sa atin dahil sa pag-ibig na walang hangganan. Ibinigay niya po ang kanyang sarili. Para saan? Para sa atin pong lahat. Dahil alam po natin, tayo po ay mga makasalanan. Na po? Sa pamamagitan ng ating Panginoon o ng ating Ama na ibinigay niya ang kanyang anak na bugtong upang sa gayon ang ating mga kasalanan ay magkaroon ng kapatawaran. Kaya ganun na lamang po kadakila ang ngayon na ito. At sa pamamagitan ng ngayon na ito ng ating Panginoon, nagkaroon po tayo ng pananampalataya. Ano po? Dahil sa pananampalatayang ito,
at tinanggap natin si Kristo sa ating puso, mamanain daw natin ang buhay na walang hanggan. Ano po? Ibig sabihin, dahil sa ating Panginoon nagkaroon tayo ng pananampalataya. Ano po ba ang pananampalataya? Ano po? Basahin po natin dito sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 1. Ganito pong nasasaad. Hebreo 11:1. Ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na iniintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Ano po? Dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa kanya'y nagsisihanap. Sa makatwid bagay, dahil sa ating Panginoon, binigyan niya tayo ng pananampalataya. Hindi po siya dumating dito upang alisin ang ating pananampalataya, kundi patatagin ang ating pananampalataya. Dahil sa pamamagitan ng ating pananampalataya, yung mga ninanais po natin na marating o gusto nating makita sa araw po ng mga bukas, makikita po natin. Ano po? At dahil sa pananampalataya, nung pong mga unang araw, nag-andog din po yung mga mananampalataya. Ano po? Dito po sa 3 ng Hebreo 11, basahin po natin, si Abel at saka si Cain, sa pananampalataya ay natatalastas natin na ang sanlibutan sa isya po. Hebreo 11. May walaya po. Ne. Ken pong 3 ya. Balikan tayo po kin 3. Okay, pong 4. Ayan, 4 ya po pala. Ne po. Sa pananampalataya, si Abel ay nagandog sa Diyos ng lalong mabuting ahin kaysa kay Abel. O kay Cain. Na po? Sa pamamagitan nito'y sinaksian sa kanyang siya'y matuwid na nagpapatotoo ang Diyos tungkol sa kanyang mga kaloob. At sa pamamagitan nito, patay na siya ay nagsasalita pa. Ano po? Bakit po mas mabuting hangin ay ng ginawa ni Abel? Ano po bang hinahin niya nung panahon niya? Di po ba umingi ng hain ng ating Panginoon sa kanilang mga alaga? Ang ginawa po ni Abel, ang isang napakataba, napakagandang tupa, na po, ang kanyang inandog. At si Cain po, ang inandog niya, yung pong pinakapayat. Na po, sa bandang huli, ang natanggap lang po ng hain ay yung kay Abel. Na po, dahil sa kanyang pananampalatayang tunay, na po, yung binigay niya, yung pinakamaganda. Samantalang kay Cain, yung pinakapayat. Tayo po ngayon, ano po kaya ang ating iandog? No po? Sa panahon po ni Nunong Abraham, iningi po ng ating Panginoon na iandog niya ang kanyang anak. Ano pong ginawa ni Abraham? Inandog po niya ang kanyang anak. At nung kanya nang papatay, no, sasaksakin, nabuksan ang pinto ng langit at nagsalita ang ating Panginoon. No? Ganun po kalaki ang kanilang pananampalataya. Kaya po dahil sa pananampalatayang ito, nagkakaroon po tayo ng pagkakataon upang sa gayon ay makamtan natin ang ating minimiti. Sa panahon po kaya ngayon, iiwan ko po ang isang tanong na kayo na lamang po siguro ang pwedeng sumagot, no po? Sa panahon po natin ngayon, ano po kaya ang pinakadakilang ahin na pwede nating ihandog sa ating pananampalataya? No po, kayo na lang po ang sumagot. Dahil alam naman po natin na ang pinakadakilang ahin na ginawa ng ating Panginoong Jesucristo ang ialay ang kanyang buhay para sa atin pong lahat. No po?
at pinakadakilang hain na ginawa ni Abel, ang iyain ng pinakamagandang tupa. At natanggap naman sa harapan ng ating Panginoon. At sabi ng banal na Batlaya, kung daw nag-aahin tayo, kailangan, kung mayroon po tayong kagalit, makikasundo muna tayo. Basahin po natin sa San Mateo 5, Kapitulo 23, Kapitulo 5, versikulo 23, ang gaya pong 24, hanggang 24 po, ganito pong nakasaad. Cinco, 23, 24, San Mateo. Ayon po dito sa 23, kaya't kung inihahandog mo ang iyong hahin sa dambana, at dooy maalala mo ang iyong kapatid, ay mayroong anumang laban sa iyo. 24. Iwan mo roon sa harap ng dambana ang ahin mo at yumaon ka ng iyong lakad, makipagkasundo ka muna sa iyong kapatid. At kung magkagayon ay magbalik ka at iandog mo ang iyong hahin. Ibig pong sabihin, kailangan kapag po tayo ay nagbibigay ng ngayon sa ating Panginoon, wala po tayong maraming iniipit. No po? Iwan po natin lahat ng ating iniipit. Kasi po kung meron po tayong iniipit sa ating sarili, paano po tatanggapin ng ating Panginoon? Samantang nakikita niya ang dumi sa ating puso. No po? Hindi ko na po paabain pa ang aking pagkikipag-aral ngayong araw po ito, sapagkat meron pong pwede pang magkaroon ng magbigay ng pag-aaral, isang magandang araw po sa ating lahat. Isa pong maganda at pinagpalang araw po sa ating lahat. Muna po, pinauna ko ang pagpuri at paggalang sa ating Diyos Ama na kung paanong walang sawang umiibig at nagmamalasakit sa atin. Na kung paano po araw na naman po ng Sabat, kung paano tayo po ay mag-aaral sa mga salita ng Diyos upang alamin ang kanyang mga gawa at upang tuklasin at upang ating gawin ang kanyang pag-ibig. Na kung paano po naayon po sa ating paksa sa araw na to, na kung paano po na hindi ko po abot malarawan ang pag-ibig po ng Diyos sa atin. Ano po, ng ating paksa ngayon ay dakilang handog. Ano po? Dakilang handog ng ating Ama sa atin. Ano po? Na kung paano po kaisa-isang anak lang po niya ay ipinagkaloob po sa atin ng Diyos ang kanyang anak na si Jesucristo. Ate pong isipin, tayong mga magulang ngayon, na mayroon kang isang anak, ihahandog mo ba sa amin o sa taong makasalanan ang iyong anak upang patayin? Mahirap po, di ba? Mahirap. Kaya napakadakila po ng ating Ama. Kaya ang kanyang pinagkakaloob ay dakila din. Walang kapantay, wagas. Ano po? Yan po ang pamati ng ating banal na Espiritu, na kung paano ipinawaga po sa atin ang pag-ibig ng Diyos. Nasabi niya, ipinagkaloob niya ang kanyang buntog na anak dahil lamang sa kanyang pag-ibig sa atin. Ano po?
Kaya po ipinagkaloob po o inandog ng ating Ama si Jesucristo, ang kanyang bugtong na anak, dahil po sa atin, dahil sa pag-ibig niya po sa atin. Ano po? Kaya mga kapatid, ating pong isipin, pagbula-bulalayan sa ating kaisipan, na kung paanong hindi man natin matumbasan ang pag-ibig ng Diyos sa atin, ay magawa natin ang kanyang mga kautusan na nasasaad po sa Santong Kasulatan. Magbabasa lang po ako ng mga ilang talata na kung paano ano ibinigay pong referensya sa atin. Uli ko pong babasahin ang ating referensya sa Juan 3:16. Paki-open po sa Juan 3:16. Sabi po sa wikang Tagalog, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta. Sumisinta pala ang Diyos sa atin. Ano po? Kasi minamahal po niya tayo. Ano po? Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinuman sa kaniya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dakila po ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Kung atin pong babalik tanaw ang buhay po ng ating nunong Adan at Eva, na kung paano pong noong panahon yun, ibinigay po lahat po ng Diyos sa kanila, ang pangangailangan ng isang tao. Ano po? Pangangailangan ng isang tao. May isang kautusan lang na sa kanila ibinigay. Dadapwat po ang tao ay nagangad at nagtanong sa kanyang sarili, ano po, na kung paanong hindi nararapat, na dapat hindi isipin ng tao. Ano po, bakit po nangyari yun? Atin pong basahin sa Roma. Sa Roma, ito po ang aking sagot, kapatid, sa iyong tanong. Na kung paano, ano po ang magandang ayin natin sa ating Panginoon o handog, ano po, o ganti sa ating pagmamahal ng Diyos sa atin. Ating pong buklatan, ang kasulatan sa Roma 3, 1 hanggang 3. 3 po ang aking sagot mamaya, kapatid. Sabi po dito sa Roma 3, sorry po, Roma 12, 1 hanggang 3. Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, sa inyong hiharap ang inyong katawan na isang ahing buhay, banal, nakahaya-haya sa Diyos, na siyang inyong karampatang pagsamba. Tayo po'y nagsasamba ngayon. Ano po? Pumupuri sa isang Diyos. Ano pong sabi? Actually po, nakikiusap po ang ating Ama dito. Aking pinamamakinig sa inyo, alang-alang sa mga kaabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong katawan na isang ahing buhay, banal, at kahaya-haya sa Diyos, na siyang inyong katampatang pagsamba. Ano po? 2 po, ating basahin. At huwag
kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Sabi po, magbago tayo ng pag-iisip. Sa ano pong paraan tayo magbabago ng pag-iisip? Renewing your mind in what? In a good one. In biblically words of God. Na po, na nung paano po, ang sangkap po ng tao ay laman at espiritu, na kung paano po, sinasabi po ng lahat ay malakas po ang atak ng laman. Kaya yun po, ang ating pag-isipan na maiwasan ang kagustuhan ng laman, kundi ang kagustuhan ng espiritu o ng ating Diyos ang ating gawin. Ito po ang aking sagot, kapatid. Tuloyin po sa 3. Na kung paano po, kaya po nangyari po ang sa panahon po ng ating nunong Adam at Eva, na sila'y nag-isip ng higit na matayog sa kanilang pananampalataya at paniniwala sa Diyos. Sabi po dito, 3, sa Roma 12:3, sapagkat sinasabi ko sa inyo, sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay binigay, sa bawat tao sa inyo na huwag mag-isip sa kaniyang sarili ng totoong matayog kaysa nararapat niyang isipin, kundi mag-isip na may kahinaunan ayon sa kasukatan ng kanyang pananampalataya na ibinahagi ng Diyos sa bawat isa. Yun po pala ang dapat nating isipin at gawin upang ang ating mga gawa dito sa lupa, upang ating masundan ang mga kautusan ng Diyos. Ano po? At upang makamtan ang kaligtasan na ating minimiti. Atin pong balikan ang San Juan 3:17. Sapagkat gayon na lamang ang 17 po, 17. Sorry po, 17. Sapagkat hindi isinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang atulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ano po? Isinugo pala ng Diyos si Kristo dito sa lupa o sa sanlibutan upang tayo po'y maligtas. Ano po? Bakit tayo po dapat maligtas? Tayo po kasi ay nagkasala. Ano po? Naniniwala po kayo nagkasala? Patutunayan ko po yan. Sa Roma 3:23. Roma 3:23. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakaabot sa kalwatian ng Diyos. Ito pong salitang ito, ilang verse po naulit ito. Na kung paanong tayo po'y nagkasala, nagkulang sa ating Ama. Ano po? Ano po ang dapat natin gawin upang tayo maligtas? Atin mo balikan, excuse me po, ang San Juan 3:15. 3:15 po ng San Juan. Upang ang sinuman ay sumampalataya ay magkaroon ng kaniyang buhay na walang hanggan. So, sino daw po ang sumampalataya sa abugtong na anak na si Jesucristo? Siya po'y maliligtas at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya po tayo nandito mga kapatid,
ay ating gustong makamit o makamtan ang kaligtasan. Ano po? Kung nasaan ang Ama, ay gusto rin natin doon din tayo. Tama po ba? Kaya, ano po ang dapat natin gawin? Ay tanggapin si Kristo na ating tagapagligtas, na ating personal Savior and Jesus Christ. Yun po ang daan patungo sa kaligtasan. Mayroon po kasi mananampalataya na pumapasok sa isang simbahan na iisipin natin ay tinanggap niya si Kristo. Ano po? Na kung paano po, sabi, isinugo po, inandog po, ano po, si Yesu Kristo ng Ama sa atin. Sa literal pong bagay sa isang tao, kung ito ihahandog ko sa inyo, ano po, nandyan. Naniniwala kang inandog yan sa iyo. Dadapwat kung hindi mo kukunin, hindi mo tatanggapin. Sa palagay nyo po kaya, natanggap nyo ang kalwatian, biyaya ng Diyos sa inyo? Hindi po. Naniwala ka lang kayo na ibinigay si Kristo na ating tagapagligtas. Dapat po natin tanggapin, kapatid. Huwag lang maniwala, ngunit tanggapin natin na si Kristo siyang daan at ang katotohanan at ang kaligtasan ng bawat isa sa atin. Marami pong salamat. Aking pong pinuputol ang aking pagsasalita at pagmemensahe sa inyo sa araw na to. Naway sana, sabi po ng banal, na kahit konti lamang, na may itanim tayo sa ating puso, sa kaisipan natin, at ating magawa ang mabubuting aral at katuruan ng ating Ama ay higit na ating ikaliligtas. Hindi po yung marami kang sinalita dito, ni isa po walang natandaan at walang nagawa. Tayo po nagsayang ng oras at panahon. Muli po, marami pong salamat at welcome back po sa ating kapatid at sa ating imbitasyon ay inimbita kong kapatid na si Rudy. Maraming pong salamat sa inyong pagdating. Maraming salamat po sa ating mga naging tagapagsalita po sa umagang ito. And again, welcome Brother Ben. Today we would like to say thank you to God, Savior, to give another chance to be strong, healthy, physically and mentally, spiritually. Okay. Good morning po, kaya ko nga, bakit na po ay tindihan ng bagyang Brother Ben. Napakaganda po ng ating naging talakayan po sa umagang ito. Handog po, ang pinakadakilang handog. Tayo rin pong mga tao ay naghahandog din po. Kagaya po ng isang araw na to, ang pinakadakilang araw ng mananampalataya ay ang linggo, ang Sabat po sa ating mananampalataya. Ito po ay napakadakilang araw po dahil ito po ay ating inahandog ang ilang oras upang tayo po ay manatili at tanggapin po ang mga biyaya o aral po ng mga banal na espiritu na silang nagko-communicate sa atin upang sila po ay magbigay ng mensahe. At kaya ko po nasabi yung physically and mentally tayo po ay okay. Dahil po kung hindi po tayo okay sa umagang ito, ay hindi ho natin may talaga ang ating mga sarili sa pakikinig
Salamat naman po sa ating dakilang Diyos na siya naman pong nagbibigay ng kalakasan sa atin. Dahil po siya lamang ang ating tanging tagapagligtas, siya lamang po ang nagbibigay sa atin ng buhay. Wala na pong iba. Kaya po, ang isang mananampalataya, ito po yung ating nagiging obligasyon. Dahil ang ating Diyos po ay siya ang ating pinakadakilang taga at tubos sa ating mga nagawang mga pagkukulang. Dahil po siya po ay isinugo po ng ating Ama upang tayo po ang pag-ibig niya sa atin o sa sanlibutan ay matubos po yung sinasabi nating mga kasalanan. So tayo po ngayon ay bilang anak, tinanggap po natin sa ating sarili na tayo'y anak ng Diyos. Tayo po ay may trabaho ngayon. Ito po, dahil po tayo ay anak ng Diyos, tayo po ay kailangan pumuri, sumamba, sumampalataya, maniwala, magtiwala sa ating Panginoon. Dahil siya lamang po ang tanging makapagligtas kanino man. Kaya napakadakila po ng mga bigay po ng ating mga kapatid na pagpapaliwanag sa atin. Tayo pong lahat po ay may katungkulan. May tungkulin, hindi lamang po yung nakikinig o nakikinig lang tayo. May tungkulin po tayo. May tungkulin din ang bawat isang magbigay ng mensahe sa atin. Kaya sana po sa umagang ito, ang lahat po ng mga mensaheng ating narinig, buhat po sa mga banal na espiritu, na sana naman po ay naitanim po natin sa ating mga puso at sa ating kaisipan. Dahil wala pong kwenta kung hindi ho natin matandaan yung tinuturo po ng ating mga tagapagturo. Sana po kahit kaunti lang ay mayroon po tayong naitatago sa ating mga puso upang tayo po sa ating pang-araw-araw na paglalakad, tayo po ay magiging matibay sa anumang mga pagsubok na ating aarapin sa araw ng bukas. Dahil yung pong pag-aaral na yun po ang nagbibigay ng kalakasan sa atin upang tayo nga po ay makaiwas sa mga bagay na hindi ka nais-nais. Dahil po pagalis po natin dito o kahit dito man po, tayo po ay sinusubukan nasusubukan po tayo. May pagsubok po na dumarating sa atin. Baka mamaya po hindi natin matiis. Kung lalampas po tayo ng 1 minuto sa ating pagpupulong, tayo po ay mapasukan ng pagsubok. No? Kaya sana po, mga kapatid, lagi itong inahanda natin yung ating mga sarili. Dahil hindi natin nalalaman sa alis po natin dito, may naghihintay na pagsubok sa atin o may test sa atin kung ano nga ba yung ating pinag-aralan sa umagang ito. Kaya po, ang ating sarili po ay siyang ating babantayan. Dahil po ito ang kahuna-una ang kalaban natin, ang ating sarili. No? Kung hindi ho natin ito mapanatiling may takot sa ating Panginoon, saglit lang po ang magkamali. Sa isang iglap, tayo po ay magkakamali. Kaya po, napaganda po ng mga turo at bigay po ng mensahe sa atin ng mga banal na espiritu, sana nga po ay nailalagay ho natin sa ating mga paglagyan, sa ating puso. Sana po ay hindi natin ito pwedeng makalimutan yung mga tinuturo po sa atin. Sa umaga pong ito ay gusto ko na rin pong putulan ang aking pakikipag-aral sa inyo sa umaga dahil po mayroon po tayong mga announcement. Sa susunod pong linggo ay tayo po ang host dun sa regional
Director Convention po ng ating mga manunungkulan sa ating pananampalataya, iniingi ng ating region na tayo po ay magpipresenta doon sa Centro General. Mga ilang representante po natin doon. May spiritual communication din pong magaganap doon sa Centro General. Ang Region 7A po ang pinaka-host natin doon. Yung mga directors po natin, buong Pilipinas po ay darating po sila at magmi-meet dito po sa Clark Air Base, sa Clark, Pampanga. At tayo pong mga ilang miyembro po ay mayroon po tayong pagtitipon na gaya nito. Hindi naman po lahat po tayo ay pupunta doon. May representante lang po tayong ipadadala doon sa Centro General upang pong maganap ang isang pagpupulong doon. Siguro po mamaya po ay konting meeting lang po dito sa ating mga manunungkulan para po mapagkaisaw natin. At yung pong mga activities po natin, ngayon po ay araw na December na po. Yung pong ating mga activities po sa panahon ngayon, napakarami po. Sa 16, yung pong ating founding anniversary po ng ating sentro doon po sa Bamban, no? Ropil, opo. Kailangan na naman po ng mga representante. So, ito pong araw na to ay napakadakila po at napakaganda po ng ating pinag-aral sa umagang ito. At yung pong ating pinagsama-samang tulong po ngayong umaga ay 5,030 po yung ating love offering po ngayong umaga. So sana po at paalalahala na naman po sa ating mga kapatid, mayroon na naman po tayong isang trabaho na mayroon po tayong pinapasis, lalo na po yung mga gabinetis po natin. 1 month po yung ibinigay po ng Banal na Espiritu. 3 times a day po siya, umaga, tanghali po at saka hapon, yung pagpapasis po natin. At nagpapasalamat po yung mga kapatid po nating pinapasis natin dito na okay na po daw sila, yung mga iba nating mga kapatid, nagpapasalamat po sila sa atin. At ngayon po yung isang trabaho na naman pinapagawa po sa atin ng Banal na Espiritu. Sana po kahit hindi po yung mga sabing gabinetis lang ang pwedeng magpases, kahit po yung mga kapatid nating babae na pwedeng pumunta po dito na sumama sa pagpapasis po sa ating mga kapatid. So napakaganda po ng ating nagagawa. Kung dahil lang po sa ating pagpapasis, sila po ay nagkakaroon po ng kaginawaan o nagiging mabuti po ang kanilang mga kalagayan. So, hindi man po natin sila matutulungan dun sa financial. So, dun na lang po sa dasal. No? Si kapatid ko po, yung pinapasis natin ngayon. Hindi naman po masyadong malubha yung karandaman, pero yun po ang tinuro sa atin ng Banal na Espiritu. Yun po siguro ang magiging kaparaanan po, no? Yung pong kapatid kong babae na nasa ibang bansa po. Salamat din po sa mga kapatid nating mga walang sawang gumagawa sa kanilang tungkulin. At dun pa sa mga kapatid na gusto pang gumawang mabuti sa ating mga kapatid. Welcome po. Kung mas maganda po, kung marami po yung nagbubuhat, kahit mabigat po yung ating binubuhat, pag marami po tayo, ay nagiging magaan ito. Kaya yan po ang ating paalalaala po sa ating mga kapatid. Sama-sama po tayo, sabi po ng Banal na Espiritu, ay mayroon tayong pagkakaisa doon sa isang adikain, sa ating isang prinsipyo, na sana po tayong mga ng mananampalataya, tayo sana ay may isang kilos o paggawa, no? Doon po sa kabutihan po ng ating pananampalataya. Sana po sa umagang ito ay hindi po tayo naging bigo sa ating pagdating dahil po yung mga balita po ng Banal na Espiritu sa atin, yung mga bigay na mensahe sa atin ng mga kapatid,
Sana po ito'y nagbigay po ng kalakasan sa atin. No? Ito po ang aking huling mensahe. Anuman po ang ating anuman pong pagsubok na darating sa ating buhay, lagi po nating isipin na mayroon po tayong kasama. Wala pong iba ang ating mahal na Panginoon. Magandang umaga po at magandang tanghali po sa inyo lahat.
Hello. Manatili tang pumakalaklok. Sadya tala po rin kaya katang puso, taintin, apanalangin, yan dugtang po nga pong gano'n. Banalayg pami, ngening pangaibat na, kekeng pamanyang ba Diyos ko, pasalamat kami, makanyan mo kaya pong pagkalubanan, sika na ng pong maragula, pami bata. Ginoo lang hanggang kapurian, deti pungayin mingareti, ngening kayabakan, nung no ka rin, miya paglaring sablang bagay kapag-aralan, karing balang puso mi at kaisipan. Ganap lasanang metimo, ban kanita ipa ekawani, ing dapat amayap karing balang kekeng sarili. Diyos ko, pamahalan mo ang parati rin kekeng kaisipan, ban kanita Diyos ko, ing lumakad kami ng ating katuliran king banal mong arapan. Ginoo, nga nga makaiti, o rin ipuring sablang pengari, kapatad, ang gana maintang, nung no ka rin yubog milaring kekeng sarili, king pamanyang ba bara ka pong apatula, kinal mong arapan, adwan ko po ngayon ka baka na iti, ninuman po ing ating bitbit a problema, kapanandaman, kaligaligan king kaisipan, king biye bukas sa pahintungulan, Diyos ko kapamilatanan ing kekeng karalungan ng pong kayadwanan, iti maging mayan lumabas. At ibiyeme po kaya kami, itang karampatan, apagkabiye karing aldo-aldo. At ilahot mo kami king nanumang tukso, ilahot mo kaya kami ing nanumang panganib. Diyos ko, panaligan kuno kay manume, karing kekeng pamaglakad, dinan mo pong sala ring balang kekeng panimanman, at mantinyan mo ring kekeng bitis, king pamagnew karing gamit na ring kek sakayan, daring kekeng kapatad, nung no ka rin miras lapong kapayapan, bang malyaring yayin depo ing karelang maragul, ayayin king kekang banalayarapan, bara ka nga patula, Diyos ko, bitande sanangan po itang pakinabang, karing balang pusura at pusumi. Igpang yan nga baka iti, panatilyan mo po ing salang alanganga karing biyemi, waman po daralan ing kapagsubukan, kung ulinaning pamagkamali, dapot king ulinaning kekang banalalagod, ganap mo pong itimuring kaparalanan karing pusumi, ban kanita ing kamalyan, ene matangal karing biyemi. Salamat po, ilaring kekeng panalangin ang pong karalungan. Salamat po karing pamagaral, abinye mo ngening kayabakan. Ating lihim tanggapan miya, ing kekang pamipala, manatiling lugod mo manibat ng ngeni, ang gaman king kawakasan, iyanasa. Maya payabak po kekongan. Oreng gabinetis po kano, ela po kano, mama ko, atinyang regalo, ing mamuntukan tamo. Ali, kusang kiyang itan kahit tamo. Kusang simbang din tamo.